The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radio Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasalukuyan, partner, nagaganap ang pag-aasikaso ng ating mga tabang team sa Kongreso. Makikita natin, partner, ang sitwasyon na marami ang umaasa at humihingi ng tulong. Ayan, partner. Oo. So, hindi lang, partner, dito sa Bicol Region, partner, kundi doon, partner, sa National Capital Region, marami ang nakapila at umaasa at humihingi, partner, ng tulong. Ayan, partner. Actually, partner, yan ang realidad dito sa ating bansa, sa Pilipinas, lalo na yung mga may problema sa medical, merong sa legal, Opo, at sa iba't iba pang aspeto ng buhay. Talagang marami yung lumalapit sa mga ahensya ng pamahalaan. Kasama na dyan yung paglapit sa Kongreso at dito nga sa Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Opo, at hindi, partner, sa gabal yung estado ng buhay, partner. Mapamahirap ka man, mayaman, matanda, bata, lalaki or babae, basta nangangailangan ng tulong, partner, ay sinisiguradong matulungan. Oo, at yun naman ang sinisikap ni Congressman Saldico na sa abot ng kanyang makakaya or sa abot ng kakayahan ng resources na meron siya, ay maipaabot yung tulong. Totoo yan, partner. Kanya nga lang, partner, siyempre merong mga bagay-bagay na halimbawa, ito yung gusto mong kuhan, hindi mo lahat makukuha. Opo, lahat ay dahil may na pinaghahati-hati. Tama. Oo. At may proseso lahat, Yes, partner. oo. So, ibig sabihin yan, partner, ang pinaka-importante nito, partner, yung kagustuhan na matulungan ay talagang naibibigay. So, ikaw naman, partner, kung nangangailangan ka, you should be patient. At diba? saka hindi mo, alam mo yung paghingi ng tulong, hindi mo yan may expect na 100% or 1,000% mapupunta Totoo. sa iyo. Opo. Malamang baka 50% or 30%, mabawas-bawasan What yung is pangailangan. better, partner? Nandun yung pagtulong. Kasi pag binigayan sa iyo lahat, paano naman yung susunod? Totoo. Yung iba naman, di ba? Kasi so, ang pinaghahati-hati. yung pundo, partner, ng gobyerno must be shared sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga Pilipino in general. Buti kung ako, partner, ang nanalo ng ultraluto at Lahat mo bibigyan, partner, pantay-pantay. sa abot pa rin ang makakaya lang. Opo. Hati-hatiin ko pa rin. Totoo. Kasi hindi pa rin yun sasapat sa lahat, At partner. mas maganda, partner, na marami ang natutulungan kaysa 10 lang, Yes, 20, oo. 30. Importante, partner, lahat ng humingi ay Halimbawa, natutulungan. humingi ako ng tulong sa iyo, partner. Medyo magpapabunot ako ng kuko. Kasi hindi mo naman kayang lahat bunutin yung kuko ko, di isa lang. Mga 5 naman. 5. Sige. Kalahati, at least half, partner. At dahil dyan, partner, isa sa kanila ang ating makakausap via video call, si Robel Malgampo, na nasa ating tanggapan sa National Capital Region Satellite Office sa Kongreso. Humingi siya ng tulong para sa kanyang asawa na si Mirna Malgapo na mayroong kinakaharap na breast cancer. Magandang hapon po sa iyo, Robel. Magandang hapon. Ayan, marhay na hapon. Kumusta ang kamugtakan mo or kalagayan mo, kalagayan ng iyong asawa ngayon dahil naandyan ka sa National Capital Region? Sa kasalukuyan po, nakaraos na po siya ng operation noong 2019. Magsasagawa lang po ng mga procedures para sa kanyang mga PET scans o mga nugurap. At iba pa mga lab test Opo. na umabot din po ng mataas na halaga. Opo. Tatay Robel, pwede po kami makiusap po sa iyo. Patanggal po muna ng inyong face mask. Yan, para Para maliwanag. mas malinaw po yung Yun. lumalabas po na salita sa inyo po. Okay. Ayos na. Naputol, partner. Opo. So, isa siyang Bicolano, partner. Sabi niya, maray na hapon po. Oo, ibig sabihin yung asawa niya, yun ang may breast cancer, partner. Opo. At nandun siya ngayon, siguro may mga kailangan pa. Alam mo, partner, saludo ako sa mga asawa na lalaki na ginagawa yung lahat, partner. Alam mo, bibihira yung mga lalaki, partner, na humihingi ng tulong, di ba? Mostly babae. Nagkakamali ka naman dyan, Bakit partner. naman, partner? Hindi. Marami pa rin ang Karamihan, lalaki. based on this, sa ano, partner, sa datos.
Mas marami ang babae Mas marami yung babae. ang humingi ng tulong. Oo. Ibig mo bang sabihin niyan, partner, mas maraming lalaki ang medyo may sakit, kaya Hindi. yung asawa ang Maraming humingi ng tulong? lalaki, partner. Ang ginagawa yung lahat, partner, parang secondary na lang yung paghingi ng tulong. Ayan na, Kumbaga, partner. ikaw mismo, partner, gumagawa ng paraan. Andiyan na uli si Tatay Ruben. Opo. Tatay, magandang hapon po sa muli. Magandang hapon po. Opo. Tatay, kailan po na-diagnose po ng breast cancer ito pong si Mrs.? January 2019. Opo. Ngayon pong taon. 2019. At 2019, 2019, January. 2019. Yung pakakarinig ko, partner, January 19. Okay. So, January 2019. Anong stage na po ng breast cancer meron po si Mrs.? Stage 2, early detection. Opo, stage 2. Si Mrs. po, ilang taon na po siya ngayon, tay? 57. Okay, 57. Ito po bang si Mrs. ay nag-undergo na po ng chemotherapy? Dahil na po, nung din pong taon na yun. So, kumusta naman po yung reaction ng kanyang katawan na matapos po yung mga pinagdaanan niyang procedures at chemotherapy? Dumaan po siya sa pagkaroon ng pagkalalagas ng buhok, sa pangihina, at sa pag-amoy. Nagkaroon po during her chemocycles. Opo. Tatay, kayo ho ba'y may mga anak? Ilan ho ang anak niyo ni Mrs.? Hindi po kami biniyayaan ng anak. So wala ho kayong anak? Wala po. Oh, so yun lang ano. So, sa kasalukuyan po, sino yung tumutulong sa inyo, tatay? Sa mga pangangailangan nyo at medyo matindi yung pinagdaanan ng misis nyo? Nandiyan din po yung mga kapatid ng aking may bahay na tumutulong. Hindi po natin siyempre po masasabi na hanggang saan dahil sila susuporta dahil may kanya-kanya na po silang pamilya. Oo. So, ibig sabihin, tatay, tumutulong naman po yung mga kamag-anak nyo, yung mga mahal nyo sa buhay. Kanya nga lamang, siyempre, medyo limitado rin. At Limitado hindi rin- po. Ayan. Yes. Opo, ganun naman talaga, tatay. Sabi ko nga, nababanggit ko kanina, pagdating kasi sa pagtulong, kung minsan, bagamat gustong-gusto mong tumulong, pero baka hindi abutin ng resources mo lahat. So, ang importante po, nagtutulungan, tatay. Ano po? Opo. Opo. Kayo ho ba, anong hanap buhay nyo, tatay, or si Mrs.? Si Mrs. po nagtatrabaho sa isang NGO tungkol sa reproductive health organ. Ako naman po, dati po ako manggagawa sa isang bangko. Okay. Sapat naman ho ba sa pang-araw-araw yung medyo naipon nyo or yung galing sa pagtatrabaho nyo? Nung panahon ho na magkaroon ng diagnosis si Mrs., tapat naman ho, kaya lang napasubo kami sa malaking gastos. Pero nitong 2021, ako ay napilitang lumiban na sa aking tanggapang pinapasukan. Sapagkat ako po ay sumailalim sa triple bypass operation, Ay, heart sus. surgery. Ayun. So, hindi lang po ang misis nyo ang nagkasakit, pati ho kayo. Yes po, hindi magkaiba lang po kami ng taon. Mhm. Opo. So, sa ngayon po, tatay, ano po ang inyong pangangailangan? Nilapit ko sa Bicol Party List yung mga procedures na gagawin para sa aking may bahay. Na anumang tulong na may dudulot ng Bicol Party List, malaking bagay na po para sa amin. Opo. So dahil dyan po, tatay, makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon po, Sir Rex. Magandang hapon po sa inyo lahat at sa mga nanonood at mga nakikinig po sa Opo. Abang Sir Oras. Rex, nasa kabilang linya po si tatay, pero kumusta po, Sir Rex? Nakausap niyo po ba ng personal ito pong si Mister? Oo, nung nakaraan personal ho siyang lumapit sa Ako Bicol sa paniniwalang sila po ay mabibigyan ng malaking tulong para sa pagpapagamot ni nanay sa kanyang breast cancer. Ngayon naman po, dali-dali naman nating hiningi yung mga requirements, dala-dala na ni tatay ho yung mga requirements na kailangan. At maya-maya lang ho, ginawa ho natin, pinorward natin po agad yan sa Ako Bicol coordinators and sa DOH. Maya-maya lang po, ang balita ko po ay maire-release na yung tulong para kay Nanay Mirna. Ayan, so ibig sabihin po, yung pangangailangang medical po ni tatay para sa kanyang asawa ay uuwi po siya na nakangiti dahil mamaya po ay mahahawakan niya na po itong tulong. Opo. At yan po ang bilin ho ni Kong Saldico at Ako Bicol. Tulungan po lahat ng mga kababayan nating nangangailangan. Kaya po tayo umaksyon agad ora mismo
na maigawan na ng guarantee letter si nanay. Opo, ibig sabihin, sir, kompleto naman na yung mga requirements na dala ni tatay. Ang gagawin na lamang po ay maghihintay-hintay na lang siya ng konting sandali para madala niya na yung guarantee letter. Yes. Maya-maya lang ho, papaabot ho natin kay tatay ang guarantee letter para kay nanay. Ayun. Ayan. So mamaya babalikan namin kayo sa Rex para malaman po namin na talagang binigay nyo na po itong guarantee letter para po kay Tatay Robel. Yes po, ma'am. Opo. O, balikan natin si tatay. Tatay! Po. O, narinig nyo po, maghihintay-hintay lang po kayo ng kunting oras ngayon pala. Madadala nyo na yung guarantee letter para doon sa mga proseso na pagdaraanan ng misis nyo. Salamat po. Opo. Ayan. Tatay, may team po kami dyan na aalalay po sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po yung tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Sige po. Opo. Okay. So, yan po. Kumusta yung pakiramdam nyo po ngayon, Tay? Parang tinig na nabunutan sa lalamunan. Kahit malaking bagay ko kasi may tutulong ng Bicol Partners para sa amin magkasawa. Opo. May gusto po kayong sabihin kay Congressman Saldi? Sa pagkakataon pong ito, kasama ng aking may bahay, nagpapasalamat po kami kay Congressman Saldico, kay Sir Rudy, kay Sir Rex, kay Miss Rose, as entire staff ng Ako Bicol Party List. Ayan. Maraming salamat po, Tatay. Diyos mabalos. Ayun. Okay. So, Diyos mabalos Oo, din. Diyos mabalos din po sa inyo. Ayan, Opo. partner. Okay. Ito naman, partner, dumako muli tayo sa ating tabang legal. Kasama muli natin ngayong hapong ito yung 4 sa halos 100 katao na dumulog sa atin. Kung yung maalala, partner, Yes, partner. itong nakarang Webes Opo. lamang ay dinagsa tayo ng halos 100 katao na dating mga uniform personnel or dating mga In alagad ng service, batas. opo. Oo. Para ireklamo ang nagpakilalang recruiter sa kanila at nagpaasa na mabigyan sila ng mga trabaho sa Palawan. Dahil rito, agad na nakarating kay Congressman Saldico ang kanilang hinaing at ora mismo ding nagpaabot ng tulong sa kanila. Kung ano-ano po ang naibigay na tulong, kausapin natin sila. Si Eduardo Ribua, si Catherine Pinoy, Alan Bilyodo at Richard De La Peña. Magandang hapon po, sir. Ay, makihiram lang po ng... Magandang hapon din po, sir. Opo. Ang pagkatapos po ng ating palatuntunan ng Webes, ang alam po namin ay nagkausap po kayo ni Congressman Saldico. Dito lang napakinggan namin, sir, yung pahayag ni... Dito, naka-speaker po siya. Na habang kami ay in-interview niyo, sir. Opo. So, kumusta naman po yung usapan nyo? Nagpapasalamat sana kami na yung sinabi ni Congressman Saldico na bibigyan ng tulong yung mga biktima ng recruiter nito. Okay. At so, ibig sabihin, yung hinaing nyo po ay agad na nakarating kay Congressman Saldico. Yes, sir. At Yes, sir. ang alam po namin ay parang tinawagan niya pa yung provincial director ng PNP ng Albay para asikasuhin po yung reklamo nyo. Yes, sir. Bali, nakaharap namin dito yung provincial director na si Colonel Cunanan at si Lieutenant Colonel Balya. Yung chief of police ng Legazpi. Opo. So, kay sir naman ako, sir, bilang ikaw yung admin ng grupo, di ba? So, kumusta yung pagsama po sa inyo ng aming team doon po sa UWAS Municipal Police Station nung araw po na yon? Bali, nung pag-alis namin dito, after namin kumain, sinamahan po kami ng staff ng Aksyon Agad, Ako Bicol, tabang ora mismo, doon sa police station. So, nung kasama namin sila, inasikaso naman kami ng mga police station doon. Actually, inabot pa kami ng 1:30 to 1:45 a.m. na ata. Madaling araw Opo, na. dahil nakauwi dito partner yung team natin, almost magti 3 o'clock na in the morning. So, ibig sabihin, lagpas Sa dami nila kasi, partner. 1:30 ng magdadaling araw, natapos yung pagbablatter doon sa police station. Yes po, natapos po yung mahigit 60. Tapos kinabukasan, dumating po yung 100 plus na mga kasama pa namin na naandito pa sa Balalapit. Included na po yung mga na-stranded dito sa Bicol Region ng mga taga-ibang lugar pa po. Kasi partner, nababanggit nila, nung una partner na pumunta sila doon sa PNP, hindi daw sila partner inasikaso kaagad.
Kaya sinamahan ng ating team para ay masamahan sila at agad na At aksyonan. sigurado, action na yung partner kasi nandito yung provincial director mismo. Opo, at mismong si COP pa ng Yan, Ligas, dito oo. din. So, kay ate, magandang hapon. Magandang hapon din Opo. po. So, ano po yung nais niyo po ate na sabihin kay Congressman Saldi dahil kahit papano yung inyo pong hinaing, inyo pong problema ay natugunan po ng ating programa? Yes po. So, bale, nagpapasalamat po kami sa tulong na na-extend sa amin doon po sa naipangako ni Kong Saldi regarding po sa problem po nitong mga tropa na naloko. And salamat po doon sa assistance, sa food assistance na naibigay ninyo. Isa lang po yun sa mga pangako or I mean sa mga gustong ibigay sa amin ni Kong na tulong. So, ang hiningi po kasi namin is tulong para sa pagkain sa tropa, legal assistance, at din, financial assistance din po. Kasi sabi ko nga po, as in walang-wala talaga, ma'am. Opo. Ako po, kung sa civilian ako, nakita ko lang yung sitwasyon nila. Kaya po hanggang ngayon, as much as possible, inalalayan ko sila kasi biktima din yung asawa Opo. ko. Kaya po kami, ma'am, ay talagang saludo po sa inyo dahil yung lakas ng loob niyo po na Salamat. iparating po sa amin ito pong hinaing at reklamo at ito pong kasalukuyan na kinakaharap nitong Kitang-kita mga naman kasama partner ng iyong sa asawa. yung ano nila determinasyon at sinseridad na Yes po. maaksyonan kasi hindi lang, although kasama sila doon sa nagka-problema, ang iniisip nila partner, hindi lang sila, kundi marami. Sa lahat po. Lagi pong sa lahat. May tatlo siyang binanggit partner, yung financial assistance, food assistance, legal Naalala ko assistance. kasi yung isa pa sa pinoproblema yung iba parang hindi gusto nang makauwi. Di Yes ba? po. Oo. Opo. So nabanggit mo yung tatlo yung ate food assistance, Legal. legal at financial. So Yes po, opo. Ano pong sabi pala nung PNP pagkatapos yung magpa-blatter? Anong sabi po ni PNP? Actually, pagdating po namin doon, sobrang exhausted na po yung lahat, kalahat kami. And hindi namin po in-expect na aabot kami ng madaling araw doon. Pero kailangan namin magtiyaga kasi based po doon sa binigay sa aming instruction na kailangan lahat ng mga nandun pa ay kailangan makapagpirma doon sa blatter para din po maging, yun na din po yung maging basihan. Nang formal na pagrereklamo? Opo, at the Laban same, kay Apo, at the same time po para din po sa tulong na i-extend daw po ng DSWD sa amin ngayong linggo. Yan po. Opo. Kay Kuya, Kuya, kumusta po ikaw ngayon, Kuya? Dahil nung araw na mas malayo nagkausap ito eh. tayo, mas malayo siya, partner. Taga saan ka nga, Leyte. Kuya? Leyte. Tagalite Opo. po, ma'am. Kumusta Tagalite, naman kayo ma'am. ngayon, Kuya? Okay naman, ma'am. Ito, naghihintay din sa yung sinasabi na tulong galing sa DSWD. Saka maraming salamat din ni Kong. Nakakaraos din sa pagkain nung naghintay kami ilang araw. Opo. Nakatulong po ba yun sa inyong Kuya? Malaking tulong yun, ma'am. Kaya lang siyempre sa dami nila partner, tuloy-tuloy ang pangangailangan na yan. Hanggang hindi pa na-aksyonan yung kuan, marami pa silang pangangailangan Oo, partner. totoo yan. Oo. So siguro, alimbawa isang araw, pag nagsasaing kayo tatay, isang saingan ilang kilo? Kasi marami kayo eh. Bali, sir, kulang siguro ang 5 kilo isang Ganyang saingan. partner. Ganyang partner ang Kaya- problema ngayon. Oo. Pang ilang araw nyo na po ngayon, Tay, na kayo po ay sama-samang nasa isang lugar at sama-sama po kayong kumakain at lahat po kayo ay talagang nahihirapan na din po sa sitwasyon ninyo? Bali sa sitwasyon po namin, ma'am, may mga nakatira dito sa Ligaw na mga galing ibang labas ng Bicol region. Yung binigay niyo pong tulong sa amin, yun ang hinati-hati na lang po. Para makatikim lahat yung galing kay Congressman Saldico na binigay na tulong tungkol sa pagkain. Opo. At maraming salamat po sa inyo, sir, dahil kayo po yung nagsilbing leader po nila para po ay pantay-pantay po na makatikim po ng tulong na ibinigay po sa inyo ni Congressman Saldi. Bali doon, ma'am, sa instruction nyo na binigay sa amin, intended lang po yung sa pagkain. Yung binigay para lahat maka-spread out na makatikim Makaraos. lahat. Oo, Makaraos makaraos lahat. yung... Opo. Actually, yun partner, sana magtuloy-tuloy pa yung iba pa. Siguro magsilbi na rin daan itong programa natin. Kasi siyempre yung pagtulong ni Congressman Saldi, agad na yun yung initial na response. Initial na tulong, O, initial na partner. tulong. Pero
kung may mga nais pang tumulong sa mga kababayan natin ito, mga kaibigan Alam mo, natin, partner, sana mas tuloy-tuloy na marami ang matulungan sila. tumutulong, mas marami partner na maibibigay sa kanilang Oo, kaginhawahan. kasi marami talaga sila, partner. Totoo yan, At partner. ramdam natin yung pangangailangan nila. 355 in Oo. all, di ba? Kumbaga yung 101, yun pa lang yung naandito. Oo. Kaya, At dahil siguro nakapagpa-blatter na sila, ay baka umusad na rin yung reklamo nilang laban doon sa nag-recruit sa kanila. Opo. At hanapin na rin ng mga otoridad, partner. and yung apat na yun, partner, nasamahan din natin yung mga nabiktima doon sa cybercrime. Pero yung dumulog dito sa ating programa, partner, nung magkakasama, 100. 100. Opo. Oo. Okay. So at least ngayon, partner, malinaw na sinamahan ng ating team ang mga kasamahan nila Tatay Eduardo na makapagpa-blatter ng formal at makapagreklamo doon sa PNP laban sa kanilang recruiter na si Mary Rose De Los Santos. O De Los Santos na pala talaga ngayon. Yes, O dati yes, sir. Santos lang, di ba? Na nananawagan muli po kami. Kung kayo ay isa sa mga biktima o pinaasa ni Mary Rose, mabuti pang magpa-blatter na po kayo sa pinakamalapit na police station or doon na mismo sa UAS para wala na pong malukong muli at na magsilbi nawang aral ito o leksyon ito, partner, na sa susunod, pag may mga ganyan na nagre-recruit, kukuha nangangako, too good to be true kasi yung Yes, too good to magkano be nga true, tatay yung partner. offer? Malalaki sirang ang offer 1.3, 1.7? yung pinakamababa na 1.3? 1.3 sa araw, 1.5 sa gabi. Okay, medyo sir. napaka-imposible Sa iyo po, kasi. 2.5, tama? 2.5 sa akin, Medyo 3,000. Per day. Dito sa Per day. atin sa Pilipinas kasi, sir, medyo imposible. Napaka-imposibleng pakinggan at paniwalaan yung Pero ganun, partner, ngayon, sa mga panahon nito, malaya pa siya, partner, dahil hindi pa siya nahanap. Pero hahabulin siya ng batas. Yes, at hindi natutulog ang mahal na Diyos, partner. Di ba? So, tayo, partner, gaya po ng nasabi ko kanina, nawa ay magsilbing aral po ito, magsilbing leksyon po ito na nangyari dito sa mga kasama nating ito, na sana'y wag na pong maulit sa iba. Na baka may mag-recruit naman dyan, ay mapaniwala ho kayo. Tingnan nyo na problema katulad nito ni Sir, malayong pinanggalingan. At nais natin, partner, na sana ay tuloy-tuloy na matulungan itong grupong ito. At partner, yung sinabi nga ni Sir, ni Chip, na sino ba naman yung aakala na lolokohin sila Yes. dahil sila ay mga dating in-service. So, ibig sabihin ngayon, partner, hindi kasiguraduhan yung kung ano man ang estado mo sa buhay. Na pwede kang budulin. Correct. Kasi ang manloloko, gagawin ang lahat para mapanloko. Totoo yan, partner. Kaya mag-ingat po tayo. Marami ngayon ang manloloko. Okay? Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang anak ang humihingi ng tulong para sa kanyang ama na na-ospital matapos pumutok ang ugat nito sa tiyan. At dating construction worker na nagkaroon ng sakit na lymphoma, humingi ng tulong mabayaran ang kanyang hospital bills. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay,
known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas,
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang, Ora ora mismo. mismo. Eto partner, balikan muli natin ang Tabang Medikal mula sa Kongreso. Makakausap natin ngayon via video call si Jeanette Orocay, ang anak ni Tatay Rodolfo Orocay na mula pa sa Novaliches, Quezon City. At mayroon ngayong iniindang sakit sa tiyan matapos pumutok ang ugat nito sa tiyan. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Apo, Miss Jeanette, kumusta po ngayon ang kalagayan po ng inyong tatay? Sa ngayon po, medyo okay na po siya. Nakalabas na siya sa ICU. Nagpapahinga po siya ngayon dun sa kwarto. Kaya lang po for the past 2 or 3 days, naihi naman po siya ng dugo. Nababanggit niyo po, nakakalabas lang po sa ICU. Bakit? Ano po yung nangyari po kay Tatay Rodolfo? Noong mid-June po yun, nagsimula po yun sa pneumonia. So, nahirapan po siyang huminga hanggang sa pinadala na po namin sila sa hospital. Doon po nalaman nagkaroon siya ng severe pneumonia kasi hindi na po siya makahinga noon. So, na-confine po siya ng 5 araw. Pagkatapos po siya lumabas ng 5 araw, sumakit naman po ang tiyan. Doon po nalaman na may pumutok pong ugat sa kanyang tiyan na kailangan po kagad operahan. So, after po niya maoperahan, nilagay po muna siya sa ICU, gawa ng kailangan pong matignan, ma-monitor po yung kanyang kalagayan. So naging stable na po siya, nilipat po siya sa kwarto, kaya lang po ngayon nagkakaroon ng parang sabihin po natin komplikasyon po ba. So nakita po ng mga doktor bakit po may dugo habang umiihi po siya. Opo. Ilang taon na po ba ngayon si tatay, ate? Ngayon pong Miyerkules, ang kanyang kaarawan, mag-81 years old na po siya. Ayan. So, advance happy birthday po kay Tatay Rodolfo. So, normally kasi pag ganito yung mga edad partner talagang prone sa pneumonia. Ikaw lang po ba yung nag-aalaga kay tatay? Yung isa po namin kapatid na lalaki ang nasa ospital po dahil gawa ng bawal po ang labas-pasok. So, isa lang po ang pinagbabantay sa ospital po, yung kapatid pong panganay po namin lalaki. Opo, nababanggit nyo po na si tatay ay may pneumonia, tapos may sakit pa sa tiyan. Aside yan po, meron pa po bang iniindang sakit ito pong si Tatay Rodolfo? Sabi po ng kapatid po namin ngayong araw daw po ay titignan siya ng isang urologist at para po makita kung ano yung dahilan daw po nung pagdugo, nung pag-umiihi po siya. Opo. Matanong ko lang ate, anong sabi ng doktor? Ano daw yung dahilan bakit pumutok yung ugat sa tiyan ni tatay? May mga complications na po kasi siya eh. So hindi po din masabi po yung dahilan ng pagputok. Pero gawa po ng may mga komplikasyon na po siya. Tapos dati po siguro mga 10 or 12 years ago po na operahan na din po kasi siya sa puso. Okay. Ilan ho kayong magkakapatid? 4 po. Ako po yung pinaka-bunso. Okay. So kayo po yung 4 na magkakapatid, kayo yung nagtutulong-tulong para maasikaso po itong kalagayan ni tatay po ninyo? Opo. So yung po yung kapatid ko nag-aasikaso din. So kami po yung runner, kuya po, sir, kung ano po yung kailangan sa ospital, kami po yung magkakapatid na nasa labas ang nagiging tulong-tulong po. Opo, may mga trabaho naman po kayong magkakapatid. Sapat naman ho ba yung
yung mga kinikita nyo para yung pang-araw-araw na pangangailangan nyo, lalo na't ngayon may sakit yung tatay nyo, nakakaraos rin ho ba? Opo, medyo po nakakaraos sa kami pong magkakapatid yung nagtutulong-tulungan na may mga trabaho. Kasi hindi naman po lahat may trabaho. Tapos po may mga kamag-anak din po kami na pwede namin hingan po ng tulong. So para makagaan din po. Ang hiling po lang namin, kaya po kami lumapit dito sa Ako Bicol Party List is konting financial din po dahil as of nung Sabado po ay umaabot na po sa 450,000 po yung bill. Opo. So yan yung pangunahing yan po yung pangunahing pangangailangan nyo kung paano po maayudahan kayo tungkol po sa babayarin sa ospital. Opo. Ayun. Para din po makatulong dahil medyo malaki na rin po that yun po ay hospital bill pa lang. Sabi ng nurse, wala pa po yung sa doktor na kailangan bayaran. Pero nakikiusap din po yung kapatid ko doon sa loob ng hospital kung magkano pa po ang pwede namin ma-diskwento sa mga doktor. Dahil sa ngayon po 3 doktor po tumitingin sa kanya at may isa pa pong doktor na titingin po sa kanya para doon sa kanyang pag-iihi. Opo. Dahil dyan, ate at partner, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Magandang hapon, Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon po dyan sa inyong lahat. Kumusta po Sir Rudy? Madami po ba ngayon ang nakapila sa Kongreso? Ay, sa kasalukuyan po ngayon, napakadami pa pong humingi sa atin na dito po sa Ako Bicol Party List ng mga assistance. Kanina po, umabot po yung mga beneficiaries po natin ng maabot ng mga 500. Ngayon, marami pa po. Opo. So, napakinggan po natin kanina si Ma'am Janet. Ang alalahanin niya po ay para po sa kanyang tatay na na-ospital po matapos pumutok po yung ugat sa tiyan. Nakausap niyo na po ba dyan ng personal? Opo, nakausap ko po. Ito po si Madam, yung may bahay po ni Mr. Uruakay. Ito po ay binigyan po natin kagad ng solusyon ang kanyang mga problema sa Philippine Heart Center. Kasalukuyan po pinapaayos ko na po yung kanyang guarantee letter para makapagbigay na po siya sa Philippine Heart Center ng mga kamot, yung pambayad niya sa Heart Center kung ano mang kailangan. Opo. So, ngayon mismo, ngayong araw na ito, Sir Rudy, ay madadala na ni ate yung tulong para sa tatay niya. Opo, kasalukuyan po ngayon, inaabot na sa akin ng staff po yung guarantee letter niya para madala na niya po sa ospital. Ayun. So, maraming salamat Sir Rudy Vizcaya ng Ako Bicol Party List National Capital Region. Maraming salamat din po sa inyong lahat yan. Opo, balikan natin partner si ate. Ate, napakinggan niyo po si Sir Rudy. Opo, maraming salamat. Good news po yun. Opo, so ngayon mismo pala, madadala nyo na po yung guarantee letter nyo para naman magamit nyo na po doon sa ospital. Ano po? Opo. Naiiyak-iyak si ate. Bakit po ate? Ano yung pakiramdam nyo po ngayon na yung hinihingi nyo pong tulong ay maahawakan nyo na po sandali lamang? Opo. Okay. So, may team po kami dyan, ate, na aalalay po sa inyo hanggang sa makuha nyo po yung tulong at magamit nyo na po. Ano po? Opo. Maraming salamat. Speechless, wala po nasabi sa napakabilis pong response ng mga tao ko. Ayun. Okay. Ito naman partner, bukod sa tulong na ating ibinibigay doon sa Kongreso, dito naman tayo sa ating mga kababayan. Kasama natin ngayon si Emilita Abrenica Balilo, ang kapatid ni Romeo Abrenica na mayroong sakit na lipoma. Magandang hapon sa iyo, nanay. Magandang hapon po. Opo. Kumusta po ngayon yung kalagayan po ng inyong ni Tatay Romeo? Ngayon po, medyo okay po siya. Pansamantala po lang kasi yung specimen na pinapadala po sa Maynila, ay wala pa po yung result. Kaya pangsamantala po, ilalabas muna namin kasi baga pakilapit lang po. Mga 1 week or 2 weeks pa daw po yung result. Ilang taon na po ito si Tatay Romeo?
52 years old May po. pamilya na rin ho ba siya? Meron po. May mga anak. 2 pong lalaki. Kumusta naman po yung buhay-buhay ng kanilang pamilya? Ngayon po, medyo Ayan po ikahos si po Tatay ngayon. Romeo, partner. Medyo hikahos ngayon. Opo. Opo. So, yun talaga, partner. Oo, ano po yung ginagawa ni Tatay Romeo? Kasi parang despite po na meron siyang sakit, ay masayahin po ba siya? Ano po, kasi sabi niya, videohan ko daw po siya kasi parang gusto niya daw sumayaw muna. Kaya naawa po ako pag Opo. Opo. So, ganyan partner si tatay, ano? So, kailan po ba, nanay, nagsimulang lumabas yung sintomas ng sakit po ni Romeo? December pa daw po yun na napipilya na may bukol siya. Pero hindi po siya nagsasabi. Oo. Nakakapagamot din po ba itong si Romeo or agad po niyong naidala naman sa ospital? Naidala po namin siya ngayon sa ospital. Yung lumaki na po yung bukol niya. Ano daw po yung sabi ng doktor na tungkol po dito sa sitwasyon ni Romeo? Wala pa po stilang kung ano po talaga yun. Kasi hinihintay pa po yung panibago naman na niya na examine sa kanya. Yung resulta nung examination. Opo. Okay. Pero maitanong ko lang, Nay, kasi hindi ba ito nauntog si Romeo? Wala ba itong aksidenteng wala naman po. nangyari? Wala naman. Wala. So basta na lang po magkaroon ng bukol siya. Opo. Opo. So ngayon po na andito po kayo sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ni Romeo, ate? Yung sa hospital bills po niya ngayon, ang importante po sa kanya. Kasi gusto po namin munang ilabas siya habang hinihintay po namin yung resulta. Kasi habang po sa hospital, lumalaki po ang bills. Opo. Ito, nanay, ora mismong inaksyonan ng programang ito ang pangangailangan nyo. Kaya ngayon po mismo ay tatanggapin nyo yung guarantee letter na sasagot na sa hospital bill ng inyong kapatid. Ayan po, nanay. Maraming Tanggapin niyo po ito, salamat nanay. po. Ito po ay guarantee letter na kayo po ay iyan po ay ibibigay nyo sa hospital para po doon sa inyong hospital bills na tulong po ng Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po. At bukod po dyan ay may grocery o food packs pa po na padala sa inyo para naman kahit papano magamit nyo pag-uwi nyo. Ano po? Thank you po ng marami. Salamat po sa Ako Bicol. Tabang na ora mismo ni Congressman Saldi ko po. Maraming salamat po. At sa lahat po ng staff ng Ako Bicol po, sa inyo po. Thank you po. So ang hiling po namin, nanay, ay kagalingan po ni Romeo. Sana po gumaling pa po siya. Ayun. Thank you po sa lahat ng tumulong sa amin na mabilisan po talaga. Maraming salamat po. First time ko po itong maglapit dito. At hindi po kayo nabigo, nay? Hindi po. Natulungan po ako agad. Maraming salamat po at thank you, Lord. Ayun, importante yung Galing sa puso yung pasasalamat at damang-daman natin, partner, na ito si nanay parang nabunutan ng tinik partner at problema. Eto naman, partner, balikan natin ang tabang sa Kongreso kasama si Sir Alvin Martinez ng Ako Bicol Party List National Capital Region para sa tulong na matatanggap ni Tatay Robel para sa kanyang misis na may breast cancer. Magandang hapon sa muli po, Sir Rex. Magandang hapon po. Ayan. Sir Rex, katabi nyo ngayon po si Tatay Robel. Kumusta po? Ito po, tulad po ng sinabi ko kanina, na inaayos na ng Ako Bicol Party List Coordinators yung kanyang GL. Ito, hawak ko na ngayon yung GL. Ayan! Ni Nanay Mirna. Ayan. So, sige na po, Sir Rex. Iabot nyo na po kay Tatay Robel. Tatay, tulad ng sabi ko sa inyo nung una, na kami po ay handang tumulong. Pumunta lang po kayo dito sa Northgate. At ito po, bilin po ito ni Kong Saldi ko at na Ako Bicol Party List na ora mismo ibigay ang tulong na para kay Nanay Mirna. So ito na po, Tatay. Tatay, ano naman masasabi nyo ngayon, Tatay? Ayun. Ano ba masasabi mo, Tatay? Oo. Salamat po sa naitulong ng Ako Bicol Party List, kay Kong Saldi ko, kay Sir Rudy, kay Sir Rex, sa staff ng Ako Bicol Party List. Diyos mabalos, sa Indo, gabos. Ayun! Thank you so much, Tatay din, sa pagtitiwala at kay Sir Rex. Salamat, mabuhay ang Ako Bicol Party List dyan sa
Kongreso at sa National Capital Opo. Region. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Coast Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol, tabang ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol, tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga